Hi! Welcome to Jenspiration channel! First step, nilagyan ng cream, tapos kina-cover up siya ng plastic. I think it took 30 minutes bago siya tinanggal. Ito yung before. So, we will be having like before and after session. So, ito yung before. Tingnan nyo naman yung eyebrows natin. Diba? So, ito na. Nawala na yung plastic at ni-remove na yung cream na nilagay kanina. So, magsisimula na tayo. So, let's see how painful it is. So, napaka-interesting talaga yung ganito, no? First time kong makita ang ganyan. Akala ko it's not that hard, or for me, the way I see it, it's really hard. So, yeah, it's very impressive. It's a challenge talaga for me. Every time sa eyebrows part, nasasabi ko talaga palagi na, oh my God, ba't ganito? Parang hindi gumaganda yung eyebrows ko. Kahit na kahit na ano pang ginagamit ko, kahit ano pa yung mga tutorial na tinitingnan ko, parang ang hirap for me. Parang na-challenge lang talaga ako. Maano siya, ma-achieve ko, pero it takes a lot of time. I love seeing this sketch so much. Like, nakikita ko na yung kilay ko talaga, yung future eyebrows ko, kung gaano siya kaganda. So, yeah. Okay, so hindi siya masakit, pero habang tumatagal, parang humahapde siya ng konti. But I swear guys, hindi siya katulad ng kasing sakit ng hiwalay ng ex natin. Hindi siya kasing sakit. Ano lang siya, parang kurot ng nanay mo. Kahapon, nagpapa-pedicure ako. Na nakita ko siya sa poster. Naisip ko, ganda pala to. So nagtanong ako sa kanila. Sabi nila, oh, yung ganito, ganyan. Sabi ko, ilang oras? Sabi 3 hours. So naisip ko, may 3 hours ako bukas. Like, I can really do it for 3 hours. So sabi ko, okay, I'll go there tomorrow. Parang on the spot siya. So, gano'n. So, if you decided to have this, you really need to dedicate your 3-hour time para hindi siya mamadalin.